Good morning! Dito kami sa Buena Vista, PioDuran, Albay. Ultralight fishing gamit ang bangka. First time ko ini. Try pa pero tayo ilalawad ko natin. Op! First katso! Ano yan oh? Para ka. Oh! Ibalik ko na! Joke lang naman eh, ibalik ko na! Joke lang yan! Iyo, sigurad. Hindi ba ako nananaginip nito? Unang tapon ha. Unang tapon. Paper size na ba yan? Ano? Grouper. Bibi, baraka. Grouper. Good size na rin daw to. Pwede na raw to. So kunin ko na. Okay. Hello vlogs, welcome to my guys. Sinabit na oh. Inunat ka sa bago eh. Sinabit. Oh, sir patra sir. Sinabit na, may sira ini. Inunat eh. Oh, nagkukudog-kudog. Oh, yun na oh. Yun na oh. Shush! Good size oh. Nagkaiba ta. Nanapigan po na kita. Binason. Ah, mabo yung binason. Talagang perte. Bibiyo-biyo man. Okay, nakahuli tayo ng medyo okay na rin ang size. Ayan. Hoy. Fish on. Fish on. Hi. Third catch for today. Oy, ano daw ini? Oh. Ano sira ini? Hi. Thank you Lord. Ano nga pangalan kayo ni sir? Checkered snapper. Checkered snapper. Lalaki pa to, lalaki pa. Okay. Sayang pa to eh, lalaki pa to eh. First time na putulan tayo oh. Ang laki nun ah. Ang bigat. Hey! Kadali ng duwal. Sana makuha. Sabit ka, sabit. Si Ram. Ayan na. Angat mo na. Angat. Good. So, ito yung huli natin. May 1 kilo din yata to. Ayan. Mix. Eh. So, ito yung mga huli ng mga kasama ko in one day. Isang puno sa sa yun. Oh. Galing. Tapos ito naman yung sa micro jigging. Micro jig yan pa? Oo, micro jig. Okay, ito na siya. Luto na, kainan na. Yan, damay na rito yung mga kapitbahay. Hindi ko naman ito kayang ubusin eh, kaya ibigay natin ito sa mga kapitbahay.
Okay, ito naman yung mga red checkered snapper na nahuli natin. Ihaw siya.